hours later. Two hours later. I'll be on your side forevermore. Tapos may ganun ako. Mababa. Oh, pass na bike. Pamili naman ito masyado. Oh, hindi ko na alam yan. Pass. There's so much more I see. Ito, may rock pa lang. Nakita na ko. Ubusin yun, di ba? Kasi hindi siya na-inform na pass na bike. Pasahan talaga. Oo. Hindi yan na-inform ay. Tingnan. Na-inform? Ubus yan. Kami apo. Mama, pass naman! Ubus? Maalam ko pass naman yan. Oo, di ba sabi mo?
Parang wala. Hangin lang. I'll always count on you. Hangin lang. Not what friends are for good times and bad times. You're mine forevermore. Mataas sa kanya. Kaya ba yan? Babat na tas yan. You're smiling. You're shining. You can always count for sure. That's what friends are for. Then na pala yun. Huwag muna tayong umuwi. Dito muna. Huwag muna tayong umuwi. Dito muna. Muna tayo. Maghahawak kamay, naglalakad sa may dalampasigan. Saksi ang alon at buwan. Pumipilis ang tibok ng puso tuwing ika'y tumatawa o tumitingin sa aking mata. Kinakabahan na ba ka? Gusto mo nang umalis? Hindi ko malaman kung paano sasabihin. Huwag muna tayong umuwi. Mundo'y tahimik sa iyong tabi. Dito muna agawan nating gabi. 2 hours later. Naglalaho ang dilim sa iyong ngiti. Dito muna ako. Dalampasigan, saksi ng alon at buwan. Pumipilis ang tibok ng puso tuwing ika'y tumatawa o tumitingin sa aking mata.